Gamit ang bangka, inilikas ng mga otoridad ang ilang mga residente sa Calasiao dahil sa baha. Ang mga evacuees kasalukuyang nasa Calasiao Sports Complex. Ngayong araw, personal silang binisita ni Governor Ramon Monmon Vigico III. Hatid niya ang tulong para sa kanila, gaya ng mga relief packs at hygiene kits, habang patuloy din ang paghatid ng pagkain sa pamamagitan ng Gicosina Meals on Wheels. Bukod sa mga pangunahing pangangailangan, nakatanggap din ang mga apektadong pamilya ng serbisyong pangkalusugan, kabilang na ang libreng medical check-up at mga kinakailangang gamot. Layon ng mga serbisyong ito na matiyak na hindi lamang pagkain at relief goods ang naihahatid sa mga pamilyang napilitang lumikas, kundi pati na rin ang agarang serbisyong pangkalusugan na kanilang kailangan. Samantala, patuloy din ang pamamahagi ng relief pack sa iba pang bayan sa Pangasinan na apektado ng mga nagdaang bagyo at habagat. Sa gitna ng pagbaha at mga hamon na dulot ng masamang panahon, patuloy ang pagkilos ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan upang maipaabot ang agarang ayuda at serbisyo sa mga kababayan na nangangailangan. Randy Guzman, RNG News.